kami dito sa Banate Plaza. Yung ibang kasamahan namin is diretso sila ng Baclayan, Barota Cubejo. Pero kami, liko na lang kami sa pupunta kami ng dagat. So, Banate Plaza. Kakatapos lang ng mass, maraming tao. Akyat po tayo. Sarap. Another akyat, guys. Dito mataas.
ganda dito ang view. Woohoo! Downhill na kami. Pakihintay sa ayos lang. Ayun. So ayun, nauna na sila. Woohoo! Let's go! Downhill na tayo. Wag maglagapak ka muna eh. Paano man ka mo? Dagat? Oo. Budlag lito na magdalan. Oo, budlay. Bagay na lang rin yung attraction. Kaduwa ko. So, hindi kinaya ng mga sasakyan yung daan. Medyo maanod nun dati.